Nila dito na ano, window type aircon TCL. Yung brand niya ay TAC-06CWMI/I. Capacity niya 0.5 lang din to guys, 0.5. Tapos current niya, rated current 2.7 ay 3.7 ampere. Ilinisin natin to guys. Ayan, simulan natin. Tanggalin natin tong filter. Parang baliktad yung filter niya. Ay, hindi tama. Filter niya. Wala na makita. Tapos, ang problema nito guys, ang napansin kong problema nito, ito yung plug niya. Ito kasi yung ano, ito yung plug na nakakabit. Syempre, kung ako yung last na hawak, hindi pwede na hindi ko palitan to. Kasi baka mamaya masunog yung buong wire. Magka problema yung unit, sa atin yung balik nun, di ba? Kaso ang problema, wala tayong mahanap na ganitong plug. Kaya ang ginawa ko, bumili na lang ako ng heavy duty na plug. Kaya ito yung kakabit natin ngayon bago ko linisin. And guys, kakabit na natin. Gumamit tayo ng ganito, terminal lug, para kahit magalaw-galaw hindi siya basta-basta mahugot. Ito lang dalawa nilagyan natin. Itong dalawa, yung linya lang. Kasi ito namang grounding, diretso na siya dito. Ayan, dyan na yan diretso. Okay. Ayan na guys, napalitan na natin. Ang brand nito Royu. Ayan, mahigpit na din siya. Kinabit ko din yung grounding nito. Nakakabit yan. Okay. Ito ulit yung nasira. Ayan o. Sunog na siya. Kaya delikado ng hindi natin palitan. Linis na lang, linis. Yan, testingin muna natin kung anong makukuha nating amperahe, tsaka kung lalamig siya. Para sure. Yan, tumunog naman yung compressor. Ayan guys, nag 2.3 na siya. Okay pa yan. Tignan natin yung temperature. Kanina nag 20, ayan o. Okay pa to. Talagang linis lang. Lahat. Ito, hatakin nyo lang to. Itong dalawa. Tapos yung screw nito, tatanggalin natin to. Isa, dalawa, tatlo, apat. Dito sa likod, 5, 6, 7, 8. 8 ha. Tapos to nasa taas, 10, 10, 11, 12, 13. 13 lahat yung tatanggalin natin screw. Tanggalin muna natin tong control guys. Yung control ito screw nya. Tsaka to. Ito sa ano to sa plug. Tanggalin na din natin yan. Yan, 3. Yan, ito yung connection nya guys. Ito yung control ng speed, fan speed. Speed na din pala to, tsaka yung ano, sa cooling. Ito yung thermostat. Yung capacitor, to. Naka-dual siya. Bago nyo tanggalin yung connection yan guys, safety first. I-ano nyo muna, i-short nyo muna para mawala yung kuryente nya. Ganyan lang pag short yan. Okay na yan. Para ma-discharge siya. Tapos tanggalin na natin to.
Yan no, sa mga tatanong anong kulay. Red, yellow, white. Yan yung kulay niyan. Tapos dito yung pan, yung brown. Pan yung brown, tapos pula doon sa herb. Okay? Pero di naman kayo malilito niyan guys, kasi may diagram naman yan. Ay baliktad. Ayan, may diagram naman yan. Kaya kahit hindi nyo matandaan, basta marunong kayo magbasa ng diagram, masusundan nyo yan. Ayan, ito na lang tatanggal na. Ito. Tapos ito guys, para matanggal natin yung pan, may scroll lang yan dito. Ito. Yun yung isa, tapos to dalawa. Ito. Tapos may dalawa din dito yan. Ito isa, dalawa. Okay, natanggal na natin lahat. Angat na lang to, angat. Yan, angat lang oh. Tapos ito, gamit lang kayo ng gis na yabe o socket. Tatanggal nyo na to para matanggal natin yung pan saka yung blade. Ito na yung unit. Bagaman natin to. Yan guys oh, lumot. Tanggalin din natin tong mamaya, drain pan. Tanggalin nyo lang naman tong screw. Itong dalawa. Ito. Dumi na din. Sa labas lang. Dito hindi masyado. Pero dun sa labas, yung kasi yung pahigop, yung dito sa ito kasi yung pahigop niyan. Kaya dyan madumi. Ito naman, dito yung higop. Sa likod naman yung buga. Kaya dito madumi. Kaya sasalubungin natin yung paglilinis. Sabunin. Pwede na mabasa lahat yan guys. Wala na kayong iisipin dyan. Bugahan natin lahat yan. Hindi natin kailangan tanggalin dito sa sa base nya. Yan guys, natanggal na natin lahat.
Ayan, nalilinisin na lang natin. Sasabunin natin. Ito, iuhuli ko na lang to. Kasi medyo lilinisin natin maigi yan. Kaya medyo matatagalan tayo dyan. Okay, lahat yan lilinisin natin. Samahan niyo ako. Ayan o, kita na yung likod. Oh. Ito, ayan o, naaninag na din yung kabila. Linis na. Ito na yung mga parts niya. At yung blower, andun yung blower. Tandaan nyo yung rules sa mga ganito guys. Yung huling tinanggal, yun yung unang ibabalik. Yun lagi para wala ka nakakalimutan. Ito guys, 4 na tornilyo lang naman to. Hindi kayo malilito dito, 4 na tornilyo lang. Tapos, tip ko na lang din, pag magbabalik kayo nito, laging nasa ilalim tong yung daanan ng wire. Ang purpose niyan, kung sakaling mabasa, hindi siya papasok. Kasi pag nakataas, pag nabasa, posibleng pumasok yung tubig. Okay? Sa pagbalik nito guys, may kanal papasok nyo lang dyan. Ito lang naman yung guide nyo. Tapos dire-diretso na yan. Ayan. Wala na ingay nyo. Kanina maingay. Balik lang natin yung screw. Bali 4 yan. Doon 2. Kabilaan. Yun na yun. Yun nandun sa baba. Tapos gilid.
Yung dalawa, tapos dito sa gilid. Yan, sa dito. Sa dito. Sunod na dito guys, balik na lang natin yung wiring, tapos yung isa. Ito. Ang ganun lang naman yun. Wala nang sayad. Tapos wiring na lang. Yan na guys, naikabit na natin yung control. Balik nyo lang ulit itong tinanggal natin kanina. Ayan. Tapos yung wire, i-harness nyo ulit dito. Tapos okay na yan. Kakabit na lang natin yung cover nya. Testing na tayo. Guys, mukha na ulit bago. Testingin na lang natin. Ayan, 0 ampere pa yan. On na natin. High pan ka agad, high cool na agad natin pag ano. .97. Tayin lang natin. Yan guys, yung temperature niya, check natin. Yan, umabot ng 17.8, 17.6. Yung ampere niya, 2.58, 2.59. Okay yan. Please like, share, subscribe. Thank you. Okay na naman.